So ito ma'am, nakadikit na niyan to dito? Yes po, connected na. From here. Sige nga. Not just for outdoor, actually pwede rin to sa mga emergency. Yes, Halimbawa, may kasama tayong mga bata, nagtatrabaho sa bahay, nangangailangan ng generated power or stored Lalo na po, power. gamit na gamit po to kapag walang power. Nice. Ang galing mo. Kasama natin ngayon si Ma'am CJ. Isa sa mga product po nila, aside from the solar lamps, ito pong portable generator. Ayan. Sabi mo kanina, Ma'am, this can be charged via outlet. Yes, and then dadalhin solar. natin siya, parang power bank na siya. Yes, ganyan po. Isang option din, how to charge yung generator is through Panel. Yan po. solar Yung panels. Panel niya. Yes, Yes, ang galing. foldable po yung panel niya. So, pwede po siyang bitbitin kung saan niyo po gusto. Nice. Perfect po to sa mga camping. So, pakita natin, Ma'am, how does it work? Ilalapag mo siyang ganyan. Tama ba? Yes pa. Kailangan po talaga yung paglalagay niyo po is exposed po sa sunlight. Sunlight. Para mas okay po yung charge niya. Yes. Ito po yung lagayan ng wire para po mag-connect yung panel sa mismong unit. Then isasaksak niyo po siya dito po sa input. Yan po yung sample niya. Charging po unit. Really? Yes, ganyan po siya. Pansinin niyo guys, no, parang minimal light yung pumapasok dito. Dito sa likod namin guys, mayroong parking or window na pumapasok yung ilaw. And then, for that very minimal na light, imagine nagcha-charge na to. What more kapag tag-araw talaga, no? Or yung Mas okay po yung mas karga okay ng siya. unit. Charge Kapag po. sa panel po natin i-charge, usually po ang charging time niya is umaabot po ng 6 hours. Pero kung sa outlet po natin i-charge ang unit, aabot po siya ng mga 4 hours na po ang 4 charging. hours, 2 hours Yes. difference. Yung usage time, ganyan po. Magagamit po natin siya depende sa appliances. Yes. Ganyan po. Ito po pwede siya sa extension para po magagamit po siya Yes. ng ganyan. So yung mga usual outlet plug natin, no? Tapos meron din Then siya. pwede po tayo mag-charge din ng cellphone. USB. Yan po, diretso po sa cellphone. Yes, okay. Price check tayo. So how much yung dalawa? If paired siya. Kung full package po, ito po kasi 500 watts. Kung full package po, nasa 39,570 po siya. 39. Full package po with panel na po kasama. Now, if kung 300 watts naman po ang bibilhin, nasa 29,570. How about ito lang naman? Kapag yung mismong portable generator lang po ang bibili natin, ito pong 500 watts nagkakahalaga po siya ng 29,700. Then yung 300 watts po namin nagkakahalagang 19,700. Nandito naman tayo sa kanilang mga display. Yung mga ganitong unit po, tinatawag po namin siya as floodlights. May economy type po tayo. Economy. Ito naman po mga ganitong design, industrial type na po sila. From 40 watts hanggang 100 watts po tayo. Meron tayong 200 watts hanggang 500 watts po. Starting from how much yung mga items natin? Dito po tayo sa 40 watts. Ang 40 watts po namin ay nagkakalaga ng 1,570. Yung 60 watts po namin is 1,870. And lastly po, yung economy 100 watts ay 2,570 naman po. Ang 200 watts po namin is 2,970. To follow po ng 300 watts na 3,470. Tsaka po yung 400 is 4,170. Then yung pong 500 watts is 4,970. Dito sa gitna, ma'am, anong tawag natin dito? Yan po mga ganito po namin is street light na po siya. Street light Yes, ang tawag. pang outdoor use naman na po. Okay. Kung ang floodlight po, pwede siyang indoor, pwedeng outdoor. Dito po, outdoor lang po tayo sa mga street light. Dito naman po sa street light, meron po tayong economy, integrated type po itong mga mahaba na po, and square yung ilaw. Then yung pong nakahiwalayang panel is semi-integrated. Yung mga barangay natin yun, nag-upgrade na sila from yung mga regular fluorescent to this one. solar. Kasi nga, imagine guys, for 5 years, hindi ka magbabayad ng kuryente dito, di ba? One time lang po ang bagsak ng Tama. pera, then meron ka na pong solar. Then Tama. hindi ka na po magbabayad for 4 years or 5 years. Correct. Makakadipid ka na po. Ano naman ito, ma'am? Saan ito Ayan po, ginagamit? yung mga bilog namin, perfect po to for indoor use only po. Ganyan po. Ayan pong mga ganyan namin, meron po kami 100 watts, 200 watts, and 300 watts. Yung mga ganyan po namin, tricolor po siya. Meron siyang warm white, ganito po yung color. Yes. Meron din po kaming white, then pwede din po siyang pagsabayin. Yung pagkaka-design ng mga items natin, fit talaga siya for indoor. Elegant design na yung mga items natin. At least babagay siya sa either sa living room or sa kwarto. Yun po yung sinasabi ng kabataan niya na
aesthetic. Aesthetic. Tama. Nag-i-install din po kami ng mga PVC, yun po yung mga solar system natin na kasama yung battery, inverter, yun po yung kayang mag-run ng mga appliance po natin sa bahay. Ganyan po. Ito yung nilalagay dun sa mga bubungan. Yes po. And then from there, nakaka-supply na siya sa mga Gamit natin, appliances. Yes. Opo. Okay. Kasama po niyan yung battery, inverter, ganyan po. Yung Yes. controller po. Correct. So, ayun guys, no, again, nandito tayo sa Salinas Solar Services. Doon sa kwentuhan natin kanina, you started in Bataan. Yes po. Tama po ba? And then, this is way back what year? 2019, 20, ganyan po. Ganon. And then, this is your first branch outside Bataan. Yes. Ano po ba yung business information natin? Just in case mga viewers po natin, nagkaroon po ng interest, lalong-lalo na ako doon sa natin, portable generator natin. Ma'am CJ, ano po ba yung address natin dito sa Pampanga? Ang address po natin dito sa Pampanga is sa 730C, Don Nico Avenue po, sa Barangay Anonas, Angeles City, Pampanga. What time do we open, ma'am? From 9 a.m. po to 6 p.m. open po kami every day. Every day? Yes, So kahit Sunday, pwede po sila Even pumunta Sunday, dito? yes po. Ganon din po sa Bataan. Pwede po kayo mag-visit sa aming official store po or physical store po dito sa Pampanga and pwede din po sa Bataan. Meron din po kami Facebook page. Pwede din po kayo mag-order doon kung sakali pong nasa malayuan kayo like Visayas or Mindanao area. We do shipping nationwide po. Wow. Thank you so much, ma'am CJ. Thank you.